Ilang beses nang naisulat sa ating kasaysayan A replica of an ancient Philippine vessel has set sail on an amazing journey. The Balangay can be traced back to They're the equivalent of the Vikings of Asia. Now, a group of Filipino adventurers are preparing to set sail in a replica of the boat. Sa panahon ngayon, kaya pa bang maglayag ng bangkang kauna-unahang ginamit ng mga ninuno? Ay kalalang, ito ang kulipan ko, para kan lakay ko, kulipan. Ay kalalang, ito ang kulipan ko, yakong kulipan. Ito ang kulipan ko, yakong kulipan. Ay kalalag, ay kalalag, ay kalang. In 2008, just after we came down from Mount Everest, yung Mount Everest team been thinking, what's next? Finally, we choose the idea of why not trace the migration of our forefathers. Thus, the voice of the Balangay was born. Sa Everest, mahirap dahil di na to lugar ang high altitude. Para sa ko, mas dali ang Balangay kay mao magina asa tagikan ang ato maginikanan. Arkipilago magita ang mao magina ato ang Pinoy anan sa unang Balangay. So nanagina sa ato ang kasing-kasing dugo nga nagdagayday sa atong kaugatan kanang pagsakay ng Balangay. Kinontinue lang namin with the Balangay. It's more history lang natin to. Ang laki pala ng history ng Philippines before it was written by the foreigners. Pero ilang thousand of years yung unang Balangay na nahukay sa Butuan. 7th century. So ganun katagal. Yung Balangay kasi is isa sa mga bangka na nahukay noon sa Butuan noong 1976. Unang nahukay namin si 320 AD na ang age niya. Tapos may sumunod kami na Balangay 5 na mas malaki. About 12th century AD rin. Ganun kalaki yung history ng Philippines. Noon pa lang, magaling na ang Pinoy sa pananagat. Hindi dapat, mas magaling tayo dapat ngayon, patuloy natin yun. Doing an activity like the Balangay expedition and getting people to support it, it's really quite difficult because it is really selling a dream, selling your hopes, putting together something and going around and peddling it is quite tough. And I met Junsi and I saw in him that he shared the same passion and belief on the Filipino people. One day he came to see me and told me about the next challenge he wanted to do. So he told me about the history of the Balangay, which I didn't know anything about, and parang I was just so fascinated na, and the question always popped in my mind that how come Filipinos don't know about this? He supported the project. He funded the project. We built Diwata ng Lahi.
we're ever thankful for Tao Corporation of helping putting flesh into this dream. Diwata ng lahi sailed by ourselves. And then it gave birth to another boat, Masawa ng Butuan, which the Butuan Global Forum put together. Actually, Butuan Global Forum, we have been dreaming to build a replica of this boat many years ago, but we cannot do it for ourselves, and we do not know who to hire to build these things. Maayo kay naka-ani silang art, nagkasinabot mi, tapos na sila contact sa mga tao nga taga Tawi-Tawi, nga kay palupa mo himo ani. So finally, mo to nga ni intrag yun, ni appeal mi sa project. Kasi ang Butuan City government was also supportive. So, mo to nagka-team silang art sa kaya ng Pinoy, kami Butuan Global Forum, and also the city government. I was so happy that the Butuan Global Forum really naghimog leadership yun. No? Nanguna ba? Because it took some guy from Bacolod to inspire us. No? Dili Butuan nun, nga nangulo ni ini. Siya man ganin appreciate niya ang value ni ini. How much more kita? We're thankful that San Miguel Corporation, their property division, came in. Ramon Ang had been very generous and provided us the means, give us the major push. In short, they built us a bigger sail. And then we're able to catch with a trained wind. And we managed to sail the whole of Southeast Asia. This has been made possible by so many people who believe in us. Kaning boat, makita ninyo, wala ni mga lansang, wala yung mga any screw or whatever, mga metal parts. Construction niya are mga planks. So ang proportion niya, ang length niya, gikuha na mo, gikan diri. Katunahin mo na mga Balangay, Pasawa ng Butuan, was really a replica of the original boat we dug here in Butuan. Kalawangin yan. Yan. Ang inalam lang namin, ang haba ng kilya o haba ng bangka na gagawin natin. At saka ang width ng bangka natin. Sukat lahat-lahat yan doon na. Wala talagang blueprint yan. Nasa ulo ng mga carpenters lahat yan. Sabihin mo lang ang gusto mong haba, saka lapad noon, saka lalim, then you have the bangka after that with perfect symmetry. Now, the Balangays venture into the open seas with nothing but sails and ancient mariners' navigational skills without any radar to navigate. Boy, that's really adventure. That's really bravery. Dito tayo sa opening, oh. It's quite challenging and risky, but the whole idea is that you need something, you need a symbol that can stir up the imagination of our people. The Balangay reflects the great maritime tradition of our forefathers. That basically, we live by the sea. Our people before lived in the boat. We would like to stir and rekindle that great maritime consciousness. I think that the wisdom there was to trace the route. Kung kaya ba yun? This history of retelling itong story natin and how we as Filipinos should feel proud and actually should discover our heritage of the richness of our culture is something that's going to last many, many generations. So that's the whole inspiration that brought about this voyage.
And finally, we built Diwata ng Lahi, Masawa, and the last is this Sama Tawi-Tawi. 5, 4, 3, 2, 1! The Voyage of the Balangay, ang napakagandang pangyayari doon ay hindi lang lumaki ang team from 9 members of the Everest team. Lumaki siya at naging 40 na tao, and diverse pa yung mga tao coming from different parts of the country, coming from different units, agencies and organizations, both government and the private sector. Well represented ang ating lumad, ating mga kababaihan. May guro tayo, may mangingisda, may magsasaka. Napakagandang kulay yung nangyari sa Balangay. Kaliwa. Salamat naman dito. Nagtitimon ako ngayon kasi duty namin, dalawang oras. So, ginapit namin ng kasama ko, isang oras na ito. Isang oras na habang nagpapahinga siya, palitan. Ano po yung ginagawa nyo? Kahit naglalayag kami, minsan may nagluluto. Hindi ko na lagyan kami sa durog, papalasan mo. Anong niluto mo? Giniling? Bisan sino nga pro ay masang reklamo nga kung anong pagkaon. Bili ka bibili ba? Sarap naman. Sarap naman. Bilang isang Muslim na nakasama ako sa bangka, hindi naman ako nahihirapan sa mga pagkain dahil nirespeto rin nila yung mga pagkain kung minsan hindi na rin silang bumibili ng mga baboy. Basta may isda na dahil amo na ang piprepara naman eh. Nilulutuin nyo ka? Ano, sardine lang. Hinahing tamban. Matikas ang katawan niya, maraming tinig. Oh, sige na, radyo. We will use only hook and line. But sa hook na yan, talagang native ang paggawa nun. Kasi ang buhok ng tao, buhok ni Jack Pang yung ginagamit doon, talian doon sa bingwit, at saka yun ang ginagamit. Hindi ko makalbog si Jack niya. Hindi. Kasi layo pang Palawan. Layo pang Palawan, dami pang buhok, mahaba pa. Putol! Pa. Ano naman masasabi na inuubusan ng buhok? Okay lang. Kaya. Sa pagkain niya. Ayun. Ito mo na yung mahuli. Ito mo na yung mahuli. This is an artificial base made of rubber. To spare interior ng mga sasakyan. Kailangan siya manipis, hindi mo masyadong makapan. Saka tinali natin ng rubber dito, saka tinahay dito sa gitna. Katapos, lagyan ito ng rubber. Then, pasok doon. Pag nakahila yun, parang isda talaga yun.
This thing will catch a lot of fish. At hihila ko sa isa sa mga mahuhuli niya. Sana wag masyado malaki kung kaya. Oh, ilisan mo! Kaya mo yan! Hila! Kulo! Kamay mo! Kamay mo! O, sumabit doon! Sige, sige, doon ka sa unahan, doon ka! Sige! Hila mo palo! At ang kay Prof, si Bobby, ayan ang dagat para sa birthday mo, Prof. Ang daming isda. Ay, pare! Ang saya! Ay, tatlong sabay-sabay! Wala naman kaming ref, kaya nga kinokontrol lang ang paghuli namin. Just enough for the day para hindi masayang naman. Sa lahat ng klaseng maisipan namin gawin ngayon, gagawin na namin sa kanya dahil wala naman po kami yelo dito. So, kailangan makain agad yan. Eh di mas masarap. Dali lang araw yan, bago maging lutong daing talaga. Dalawang araw. 2 araw. Ito naman yung huli naming malaki kahapon, dinadaing namin para tumagal. Ang galing ng Filipino, di ba? Ayan, naglalaglag kami. Tapos, lalagyan ni Zach ng isda. Oh, pasok ang isda. Yan yung mga isda namin nahuli. Tapos, syempre, kailangan namin mag-share. Dahil, pag hindi naman namin i-share, mabubulok yan. Dito, wala namang rin. So, bibigyan namin ang masawa ay nagpadala ng sako. Yan. Yan ay bukang na loob dahil libre din niya na nakuha sa karagatan. Dapat i-share. Share natin. Tama siya doon. That's how we give them fish. Jack, pagkatapos kumain ng sabaw ng fresh na isda ay nagpo-push up. Yan po ang mga activities dito para pagtunaw ng kinain. Oh. Yan ang aming hobby dito at pastime. Sound mind and healthy body. Doon sa kaka. Sa cupcake. Sa Balangay ka, talagang wala ka sa comfort zone mo eh. Ang tigas ng country mo doon. Yung pagpalit, walang kwarto eh. So, pag mag-ilis mig sanina, magsuot lamig malong. Magtago mi sa malong. Being a woman on a boat, it's okay. The hard part is when you have your period. Because you have mood swings, which this man won't be able to understand. But besides that, the poo-poo and the wee-wee, just eventually becomes very, you gotta survive. Yes. Kaya ng Pinay. Ay, yeah. Matulog. Minsan, tagusan yung mga higa natin, pwede doon sa may timon, pwede dito sa may baw niya, pwede dito sa may katig niya, pwede rin sa bubungan. Pwede naman lahat ng area doon, basta comfortable ka, pwede kang makatulog doon. Lalo kung pagod ka. Ang dagat, masyadong malaki, hindi na kailangan ng shower. Mag-dive ka lang, pag-ahon mo, banlaw ka isang tubig, pwede na yan for 1 week. Bakit pinakatali? Para hindi mahulog. Mayroon pang iwanan. Tama, ang galing ni Sir. Aking tip 3. Mahirap kasi mabilis ang takbo namin. Kaya matalo ako ngayon. Pag malakas ang ulan, maligo, maglaba. Ligo sa ulan, ang kaya. Ayun, si Karina gumawa ng gamit yung raincoat, gumawa siya ng parang balon.
At ito po ang mga hubad boy. Kung ano man, nagpusan sila ng galing, ay malalaman natin. Basher, saan kayo galing? O, anong ginagawa mo, Ped? Bubuka ng pampaligo. Wala idea sa'yo eh. Lipunan ko kayo ng tubig. Bubong namin yan ah! Ito po, nagpapalag kami ng rainwater. Para pangligo. Yan. Labaday ngayon, kaya naglalaba yung mga tao. Naglalaba ako ng paborito kong polo. Dito may mapa rito eh. So, makikita mo rito, Indian Ocean. Saan? Dito, ito yung paborito kong sinusuot. Yan, oo nga, may mapa nga, no? May mapa dyan. May makikita ka rin na Balangay. Saan ba yung barangay ko napadpad? Malayo na yata ang narating ah. Eto pala. Ayun! Ito ah. Isa sa pinaka mahirap na madaling gawin ang pagpu sa boat. Gawin mo lang yung tinuturo nila na umupo ka lang sa may rudder, makakasurvive ka kahit gaano katataas ang alon na yan. Kailangan mong kumapit ng mahigpit. Para hindi ka mahulog. Ito ng necessity. Kamusta naman, success? It's how we do it. Yeah! Yeah! Sang permiro ang nervyos, hindi kinay madula. Kay permiro pag sakay okay lang kay wala pa balod. Sa uli gali pag balod gali mo amo na ni gali ang ginasiling ila nga balod gali. Pero sa tinod lang ha kay gikan magud ko sa bukid nan walay dagat. Mas nalistan jud ko sa dagat. Kay hadlok man jud ko dagat, hadlok ko balod, hadlok ko magsakay ng barko kay yung nauna nimo diretso. Basin malunod ka, nga na ba? Pero nung nara ko sa Balangay, na-conquer na ko tong fear na ko ba na mahadlok sa dagat. Muna isa sa list na ako, kanang biyahilo. So pag-try na ako, kasaitan ko sa mga risk factor kung the probability kung if I join this, lalo na pag magsiswell na yung tubig, gusto ko kagigo. Pero sa hindi mo sa mga once in a lifetime may tabuknik. I know, gusto ko pero I have a lot of interventions na i-manage ko yung sarili ko kung sa ano pa, anger management yung sa akin. Biyahilo management yung ginagawa ko. Sobrang bugbog na po lahat ng tao from the huge waves for how many days now. Upo nga ako. Lahat ng mga tao dito sa Diwata sumusuka na kagabi, ikaw lang ang hindi. Sos, grabe. Yes, grabe. Totoo ba yun, Manong Dan? Manong Dan. Katindi si Mami. Totoo ba? Parang nakatago kayo. Hindi totoo. Walang katotohanan. Nahihilo din yan. Nahilo din yan. Kaya katalita. Kaya na lang tayo. Kaya na lang tayo. Eh. Kuya! Dito tayo ngayon sa Balangunan. Harap ng Balangunan ko. First barangay sakop to ng Jose Abad Santos. Na ang Jose Abad Santos ay sakop ng Davao del Sur. How far are we to our destination? From our destination, siguro mga 2 hours pag ganitong medyo magalaw yung dagat. Pagliko namin dito sa may Malabinwang, part of Davao del Sur, doon namin nalaman dahil sa sobrang lalaki ng mga alon, big talaga na sunod-sunod. Hindi na kayanan ng boat namin, doon nasira yung boat namin na malaki yung butas. Bumaba ako sa tubig tapos nagkuha ako ng kahoy, pinakuan ko para hindi pumasok yung tubig kasi masyadong malakas ng tubig papasok. Feeling of water coming inside. Otherwise, we're doing good. What goes in must come out. Pagka sumasalubog tayo sa malaking alon, talagang umiikot yung baka. Ibang diyan ka papunta, pag tinama ka ng alon, talagang
Alam nga yung ikot mo, halos 360 degrees. Nakikita mo na sana yung lupa, yung baybayin, pero hindi ka makalapit-lapit. Yung bow niya saka yung pantail, yung unahan sa kalikuran, pag hinampas ng alon, parang nagtitwist. Akala mo mawawasak na ba? Halos yung mga planks ng masawa, kitang-kita mo gumagalaw. Mao to'y worse. Siyempre, 4 days ta, wala tayong makita na land, maski asa. Daot pa ang panahon further. Straight. Katong 4 days na, nangyay ko. Ito yung pinaka-grabe to me. I was swimming, man. Di yung kakapaway. Until I decided, hikot na lang ako akong hamak. So, that stabilized. And tulog na ko. Punta na sana kami ng Malaysia. Dahil sa kalagasan ng bagyo, napadpad kami doon sa isang island ng Indonesia. We're preparing to dock. Tapos meron pong mga Indonesians na hindi namin alam kung wini-welcome kami niyan o nire-recon kami. Tinanong yung mga passport namin, kung ano yung mga dala namin sa bangka. Akala namin mga pirata. Inikutan nila kami kung sa military term. Recon yung tawag doon, parang sinusurvey. Yung mga babae na kasama namin, pinatago sa loob. Yung pala, mga mangingisda rin. Pinatuloy nila kami at saka pinakain din kami. Hi, sir. Indonesian coffee. Thank you for having us here. Kung naroon ko ka na gusto ka na mapicture na ito time na kanang na-miss din ako ang ipo-ipo. Kung nananawagan ka man o sumusumba ka na sa santo, lahat ng santo halos tatawagin mo na dahil sa takot. Tamaan kami ng bagyo. Tapos yung tiririt namin, nalubog. Yung tiririt, nagawin sinispo na yun. Ako naman, kahit magkatabaw doon sa Diwata, nagdidimas o ano ba, yung isip ko sa tiririt pa rin. Oo. Tapos naisip ko naman, sabi ko, kayo na lang lilimas naman, basta babantay ka ng tiririt. Oo, nababantayan ko talaga yun. Pagsak ng alon, pag atas ng tiririt, bumigay yung tali, yung malaki. Manunungkot na ako doon kasi nawala na ang sasakyanan ko. Umaga na, mayroon daw ko yung speedboat na walang tao, may makina, kumpleto sa loob. Malayo pa, nakita ko na, kumpleto may kwan. Natutuwa talaga ako ba? O, sumisigaw ako. Dito naman nilalaka ako. May isang pangyayari doon sa Sarawak. Nadaanan namin yung malalaking troso. Sa lakas ng ulan, nawas out siguro yung mga troso na galing sa taas. Night time. So, mo to nga time nga wala mi lights. So nagdepend kami sa wind and sa light sa moon. Para sa kaligtasan ng lahat, meron kaming theater line. Automatic yun, parang SOP para hindi magkahiwalay-walay yung tatlo. Then suddenly naputol ang PC. Since kami ang lead boat, halos di na ako sila makita. Kailangan itali uli. Tapos may isang insidente pa na yung tali mailalim pumasok sa nasabit sa troso. So kailangan makalag siya doon. Kailangan pang tumalon ni JP. Yun ang una kong naisip na lumundag agad para ma-save yung masawa. Napaka-delikado kasi kahit si JP sa pagtalon niya na yun, malay natin kung meron na naman isang troso na yun naman ang dumali sa kanya. Hindi ako natakot noon kasi ang iniisip ko yung masawa na hindi siya mabutas. Kasi kung mabutas yon, wala na. Tapos na siguro yung voyage doon hanggang Miri na lang. Miadto na ako sa Diwata ato nga time doing repairs. So nabalitaan lang namo na si John nahulog. I saw everything, no?
all the detail. Ako ma-picture pa. Kita ginagawa siya in slow motion, if I recall it in my mind, no? Hulog siya. It's Puching. Nag-stop rin para i-repair na ang boat. Na ako sa pinaka-taas, uppermost part of the boat to put the lights. Then suddenly, nag-black out ko, then nahulog ko. In 18 feet, wa ko kabalog yun sa ko pag yun sa ko niabot ko sa silong, niabot ko sa cement ground. Hulog niya, igo siya itong dako kaya nga kahoy nga babag ba sa series of patungan sa boat. Pag bundak sa kilid, wa pa to, okay ra to, but I can imagine the pain. No? But ang ikaduha niyang bundak was the most dangerous to me. Igo nga sa corner ng head sa kahoy. Boom! Pak! So, grabe to. I thought that was the end of John. Even now, I don't know kung sinatapos ako kung wala ko na ginawa to. So many regrets. Everything. I'm sorry, di na ako kaya. Siguro, dili na madayon ang voyage. Daghan ang tao nagsakripisyo. Not only myself, but all of us. Daghan volunteers. Because of one like that, tapos lahat ng katong giumpisan. Tanang tao, nag-expect na dili nyo na kaya, di ko mag-survive. So, kailangan ito i-prove na survive ta. Gi-prove na ito na nibalik ta sa Pilipinas, entire whole Asia, complete. Buhit na natin. If there's one thing, the team is made up of a group that also believe on the Almighty. Whether it is Allah or this God, we all believe in one God. And so, before we get out to sea, we prayed that God will bring us safely to the next port. And I think in the end, out in the middle of a stormy sea, there's nothing that you can hold on except to your faith. Maniwala ko ng mga espiritu na yan. Kasi madami na nadanan natin yung mga bagyo, malaking alon, ulhangin ba, para may magdala sa atin, di ba? O, maniwala ko doon, parang may nagbantay sa balangay na yan. The whole crew came from different places in the Philippines. Even their beliefs, their religion, or asa sila nagdako. Alam mo, nasabi ko na sa mga estudyante ko, huwag kayong maniwala na kung ang Bisaya at saka Muslim ganyan-ganyan o kaya mga Tagalog ganyan-ganyan, we were able to prove to one another that we can be with them because we were together. We can be mixed up together in a place na walang problema talaga. Walan mo ang iyong problema. Itong Balangay, kung titingnan mo, it's beyond the boat. It is something about peace and unity. Kung kaya natin nagkaisa tayo noon, kaya natin magawa na ngayon. Sir Toto, marami ka na bang nakalbo dito sa Balangay? Marami naman. Kailan ka na? Pangalawa pa lang to. May kasunod pang dalawa. Madami na to. Tigpa 5 ringgit. Pwede na yun, pwede. 5 ringgit ba? 5 ringgit pamasahe. Kayo ba di magpapakalbo? Hindi ko pinangarap yan sa buhay ko. Bakit naman? Dahil nung ako ipinanganak ay kalbong-kalbo.
Ngayon, sinubuan ako lahat. Palalaguin ko lahat. Ray, gusto mo na umuwi ng Pilipinas? No, I'm swimming home. Oh, ano nangyari? Oh my God. I'm swimming home. I'm excited to go home because I miss my parents, you know. Dito pa po kami, paalis na ng kutsing at eto po ang masasabi ng mga crew ng Balangay Voyage. Uwing-uwi ka na ba? Sa totoo lang po, uwing-uwi na po ako. Kasi? Gustong-gusto ko na makita yung mga pamilya ko, mga kamag-anak ko, tsaka mga friends ko. Ikaw, sir, uwing-uwi na ba kayo? Uwi na pero kahit saan manpad pa rin. Sabay na lang sa agos ng panahon. Hey, Prof, bagong gupit tayo. Oo nga eh. Ano na, uwing-uwi? Uwing-uwi na. Matagal nang gustong umuwi ito. Talaga po? Talaga. Kasi, Anong baon natin pa uwi? marami. Marami. Gaya lang. Maraming mga pasulubong sa mga bata. Lalo na sa mga asawa. Ay, mga. Okay ah. Patay tayo dyan ah. Whoop! You know. Hello there. Kayo naman, kamusta? Uwi na rin ba? Kung may aeroplano na may masakyan na diretso maglanding sa bahay namin, talaga uuwi na ako. Pero itong mga ito, parang ayaw nila kasi parang may naiwanan eh. We are now going to Pulau Banggi, our last stop before we get to the Philippine Islands. And sana po we get there safe. Walang mangyaring masama. The weather is not very good, but nothing Filipinos can. Kaya ng Pinoy! Up! Good morning! Good morning, Mami. Ano, excited na kayo kauwi Pilipinas? Excited na kami. Dahil tagal na namin naglagi sa dagat. Kaya excited kami lalo sa pamilya namin. Sa wakas, parating na kami sa Pilipinas. If there's one thing I'm proud of at the end of a 7-10-month voyage, as I look back, it is always to bring back my crew. It is always to bring back my team. It is always to bring them back safely to their families. And if there's one thing that I can look back among the great adventures that we have done, is that we'll always have a chance to be together. All the crew, we are like brothers and sisters. Kahit nag-separate kami, but our hearts still connected. Kaya kung nami-miss ko talaga yan, ikukwento ko sa mga anak. These were our experiences. Parang isang bahay, isang bubong, walang nag-aaway. Kasi nagkakaintindihan naman. Kay sino ka, kay anong religion mo. Doon, isang bahay lang kami, kaya masaya kami doon. Nagbibigayan kami. Sinong gustong kumain, sinong gustong matulog. Yung feel mo pagka nandun ka. Open. Walang tago doon, walang ganito. Wala, as in, gumalaw ka na malaya. Pati sa tulugan, kahit na yung tulugan namin, 4 lang eh. Parang nagkakasya din eh. Parang yung rotation namin na pag inaantok parang paggising na ganyan, dito ka. Parang basta maganda yung samahan namin sa... Common experience na to ba? Natural uniting force eh. Pero mag-frat yan. Agit at kulata tanan. But this time, parehatag experience. Lisod, sa kamupupo. These are special experiences nga wala sa uban. Seriously, wala na sa uban nga experience. And that makes our voyage super special because of that. Stop it! Sa team yun, magka-develop pa yung mga dito. Kaya siyempre nga, napagka-close ninyo. I'm so happy for Fred and Russell nga nag-meet sila through the Balangay Voyage. Una namin nasalubong yan si Rat, my beloved wife. Hindi ko masyado pinapansin.
Lalo na doon, may kasama kami ni Andy, may lakad kami nung gabi na yun by faith. Napabalik tayo ng Zamboanga. Took me another 3 months para magkaigihan ng pag-uusap. They got married on the boat. So it was an event here in Butuan. Ato ilang wedding, the first and only wedding on Masawang Butuan aboard the Balangay in modern times. The second kay Minda and kay JP. Makita mo mo ang tao doon na soulmate ba sila? They were really meant to be. Sila doon, no? Of all places dito, no? Sila na-appeal sa crew, sila napili, and they met there and found love there. Nagpakasal pag dito sa one of the ports of call, which is Cuyo. Very beautiful place. Ang isang hindi ko makakalimutan at sobrang saya ko doon ay yung pagdating namin sa Lapason, sa Buanga del Sur yan. Yung Lapason, Siocon, Sindangan, Sibuco, yung mga lugar na yan, napaka-critical yan in terms of peace and order. Tanaw pa namin yung dalampasigan na na-amaze na mangha kami sa dami ng tao. Well, expected na may mga taong sasalubong kasi piyesta. May sing kapoy kay sa dagat, may sing laay kayo, may hangin, grabe kay init, magbugsay pa ka, naglagong na yung mga lawas, everything. Pag-abot nimo sa port, ang makita nimo ang kids nga nalipay. Kumbaga, mura nang makahatag na mo ng inspiration or more courage the next port. So munang bayad na mo nga murag ang message nga continue mo para sa amo ng mga kabataan. Nakaka-relieve talaga yun. Yun, those are the things that gave us additional strength and energy. Privilege kita nga nakadakta o Baguan Island. Nga naka-experience na pagkagabi mag-hatch of egg, pagkabuntag, gagmay na sa gaban ng mga mama, mga pawikan, whole shoreline, nindota tanaw na yun. Yung mga turtles, lingaw kay White, lingaw dito. Muto yung pinaka-best experience na lang. Siyempre, nakaato ko sa lugar na makita lang ako sa una sa TV, mga magazines, tanang. Kaya ito siyang experience. Ang isla gito dapit sa Visayas, which is kanang sa Bohol, ano? Halos nga nagalayang din diha, tay kwarong tumayo ang panahon ba, so uyon mi sa hangin. So, di namin kinahanglan mabugsay din ang dolphin nagasunod sa mga. Napo sa mga ito nag-duty ng mga dolphins. Dolphins! Nasa gitna ka ng laot na parang ikaw lang mag-isa during your night shift. So, perfect yung moon, napaka-linaw ng dagat. So, I'll always imagine napaka-swerte ko. Bihira lang sa mga taong mahilig mag-adventure, naka-experience ng ganong klase ng adventure. Nung dumating ang Balangay sa ulo, siyempre napakasaya ko. Kasi yun ang lugar ko, doon ako pinanganak, doon na rin ako lumaki. Nakikita ko na yung mga kamag-anak ko doon. Proud na proud ako sa sarili ko, pati na rin sa lugar ko. Saka proud din ako na nakasama ako sa Balangay na kaisa-isang tausog, taga-sulog. Siyempre ako, laking probinsya, from Mindanao, Butuan City. So it's a sense of pride for me na I belong to a certain Philippine expedition din. It's a big honor for me na somehow I was part of the great voyage of Balangay. It was worth the ride. The 40 men and women inside these 3 historical boats. A voyage greater than ourselves. Redeeming the greatness of the Filipino people. Ang sama, palangga ko gid. Kay ang sama, malawig man ang amon pag-upod. Kag asta sa subong, ari di siya sa lugar ko abay sa Negros sa Bacolod. That's why ako na lang mag-alaga sa iya, kay ari nang gid ko diyam. Pagbalik sa Masawang Butuan, ang plano
was gamiton for the river cruise there is sa Butuan City. But then, she has served her purpose. So, we had to let her rest. Ay kasulti na ako nga kami tanan yun. Proud mi tanan nakahimo dahil mi katong among mga plano sa una finally na realize na. Di pa kali kumpleto kay ongoing pagyapon kay dako pa nga trabaho po nga finally ma-display yun ang Balangay boat nga sa permanent place nga disente po ng kapagkahimo. I was trying to bring out the Diwata from the waters and bring them to the National Museum. I told them, you know, it is important that the Diwata should be in the National Museum because how will the young and the next generation will appreciate what you have accomplished? You know, what I look forward to do is to bring my family to visit the National Museum and to see the Balangay, the Diwata ng lahi out there and tell them that, you know, I was part of it. And then maybe many years, when I have grandchildren, also to do the same thing. That to me is priceless. We're just a living embodiment of the great maritime seafaring tradition of our forefathers. The passion that we have will be so contagious that it will imbibe that maritime spirit among our people. Ang among mga ancestors makakita dito nga naghimo na gyud sila sa boat nga among ginagamit sa unang panahon. And if we set a vision that's very ambitious, if we work together as a team, we can accomplish any, you know, dream and any vision that we want. I hope our audience, our people, especially the younger ones, and even our foreign friends, will see the adventures of the Balangay, sailing throughout the Philippines and then reaching out even in their little ancient sailboats to our neighbors in Southeast Asia. More than just a sport adventure. It is a symbol, first of all, of the unity of the Filipino people carried out by our ancient but hardy pioneers who went from island to island to trade peacefully and to learn from each other. So, here you enhance through the Balangay experience, as I said, love of country, but at the same time, love of nature and love of God. Kaya natin to. Kaya ng Pinoy! Kaya ng Pinay. Kaya ng Pinay. Kaya ng Pinoy! Kaya ng Pinoy! Kaya ng Pinoy. Kaya ng Pinoy. Kaya ng Pinoy! Ay kalangalan, ito ang kulipan ko, para kan lakay ko, kulipan. Ay kalangalan, ito ang kulipan ko, yapong kulipan.
panku yapung puli panku ay kalalag ay kalalag ay kalag